Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. Hi love, back with me DJ Lala para sa ating programang Biyahe. At eto na nga po ang unang muka ng ating biyaheng hanggang sa muli. Alam nyo naman siguro yung mga unang linya ng kantang Somewhere Down the Road, no? Yung We Had the Right Love at the Wrong Time. Yan, kadalasang nararanasan ng mga taong nagmahal sa isang career person. Uunahin ang pangarap kesa sa sariling love life or someone na in a relationship and it's too late for you to be with them. Love, we will never know what the future holds. But for now, even though yung nararamdaman mo ay tama, kakailanganin mong matutong magpaubaya. For now, you have to focus on your own growth, own life, own sanity. Do your best not to forget but just accept na hindi ito ang tamang panahon para sa inyong dalawa. You don't have to expect anything in the future na magiging kayo din and all that jazz. But just leave your doors open for possibilities. Kung dadating, edi salamat. Kung hindi, at least somehow you gave yourself a shot at being loved by the person you love. This is a test of endurance and faith. Who knows? Baka in the future matagpuan niya yung bukas mong pinto para sa kanya. Klaro? Ayan, ituloy-tuloy na natin ang ating biyahe for tonight na biyaheng hanggang sa muli. Alam niyo, madaming ayaw pag-usapan ng goodbye kasi sabi nila it's just too sad daw. But there's something good in goodbye. By letting go of the past, you enter or you are entering a reborn phase sa buhay mo. You free yourself from the baggages ng nakaraan and give yourself a chance to progress in life. And that is beautiful, my love. Minsan nga mas nakakabuti pa sa atin to Nagiging mas magandang version tayo ng mga sarili natin after we let go. Nagkakaroon tayo ng deeper appreciation sa mga sarili natin. O diba? Sa mga bagay na hindi natin nagagawa dati. Sa mga taong nakapaligid sa atin na hindi natin napapansin. And life in general. So after you cry, my love, after the pain, celebrate goodbyes. Because this end marks your new beginning. Klaro? Wala nang patumpik-tumpik pa. Ito na ang ating biyahe sender of the night. Ayan, nagpadala ng kanyang biyahe sa ating page DJ Lala Banderas. Kung meron kayong maririnig sa background ngayon, love, kasama ko kasi ngayon yung aso ko. Yung aso ko, feeling niya, baboy siya. Shh! Gumingay! Ano yan? Hayaan nyo na yung background noise ko. Ganyan talaga pag live na live. Eto na nga ang biyahe ni Jenny. Good evening po DJ Lala. Jenny po ito ng Kahinta. Hihingi lang po ako ng advice tungkol sa live-in partner kong si Brian. Simulat sa pulpo, ayaw na ng both sides sa aming relasyon. Almost 6 years na po kami, going to 7 years. 3 years na kaming nagsasama pero habang tumatagal, okay naman po ko or naging okay kami sa side namin. Ang problema ko talaga ay yung mga kapatid niya na ayaw talaga sa akin at sinisiraan ako sa lahat ng bagay. Hindi naman ako kagandahan, pangit lang po ako at may anak din po ko sa una kong ka-live-in partner. Pero tanggap naman niya kaya nga mahal na mahal ko siya. Nagsasama kami ng tahimik nang biglang bumisita ang mga kapatid niya. Akala ko okay na. Hanggang sa nalaman ko na plano pala nilang paghiwalayin kami. Palibhasa, di nakapag-aral yung kapatid nila kaya lahat ng koneksyon namin dumadaan muna sa kanila bago makarating kay Brian. Ngayon, andun siya sa mga kapatid niya nagtatrabaho. Okay naman sa akin, kaso ang hindi ko tanggap lahat ng communication namin wala na. Ni kumusta, di ko makausap ng matino. Laging mabilisan ang usap namin. Gusto ko nang isuko siya kasi parang ako lagi gumagawa ng paraan para mabawi siya. Kahit mahal na mahal namin yung isa't isa, isusuko ko na lang siya. Wala naman po kaming anak. Ayaw lang talaga sa akin ng mga kapatid niya. Kasi lahat ng paraan gagawin nila, mapaghiwalay lang kami. Until now, hindi pa rin kami nakakapag-usap. Nalilito po ako at di na ako nakakatulog. Nade-depress ako kasi kakatanggal ko na nga lang din sa trabaho at madami din kaming utang. Tama po ba na i-give up ko na lang siya kahit mahal na mahal ko siya? Di ko po kasi kayang hindi siya makita o makausap. Sana po ay mapayuhan niyo ako and more power to your show. Hi Jenny! Ayan, ito yung perfect example no ng we had the right love at the wrong time. Naiintindihan ko how pure and genuine yung feelings nyo para sa isa't isa. Kaya lang love, kung hindi naman kasi kayo kayang buhayin ng nararamdaman nyo, hindi din talaga uubra yung pagsasama ninyo. Lalo ka na, meron kang anak. What you need is a partner in life, not another intindihin at unawain.
Forgive me but as I see it, sa sitwasyon ng lalaki na kahit papano nakasandig pa rin siya sa mga kapatid niya at sa pamilya niya, idagdag mo pa yung ayaw nila sa'yo. That's all he is right now. Intindihin at unawain. Kung nasa hustong gulang na kasi yan at nakakatayo na sa sarili niyang mga paa, sa totoo lang hindi naman yan madidiktahan ng mga kapatid niya basta-basta eh. Pero kung ang ikinabubuhay niya at ability to sustain a living ay nakadepende pa rin sa pamilya niya, hindi mo naman siya kayang akuin, may say at may say talaga sa lahat ng desisyon niya yung mga kapatid niya. Jenny, I don't want you to let go. Sa totoo lang, I don't want you to let go. I just want you to loosen up a bit. Luwagan mo ng kaunti yung pagkakakapit mo kay Brian. Let him become the man he is supposed to be while you work on yourself. This way kasi makikita din ng pamilya niya na hindi mo hinahadlangan kung ano yung mas makakabuti para sa kanya ngayon without abandoning your primary role sa buhay, which is being a mother. Sabihin mo kay Brian na magtitiwala ka sa kanya. Kung gusto niyang ituloy yung relationship ninyo, okay naman sa'yo. Kahit mahirap, kakapit at magpapaubaya ka muna sa mga gusto ng kapatid niya. Kumpara naman yun sa ikabubuti niya habang ikaw, ibabangon mo yung sarili mo para sa ikabubuhay ninyo ng anak mo. Now, if hindi na siya bumalik after you gave way, at least in progress ka na din of accepting and trying to live and survive on your own, even without him. Gets mo ko? Kasi sa perspektibo ng pamilya, although I know na hindi mo intensyon na yun ang gawin, ikaw or being with you stops Brian from becoming the man he is supposed to be. Kumbaga, para sa kanila, hindi na-reach ni Brian yung full potential niya hanggat magkasama pa kayong dalawa. So, as of the moment, para mabigyan ng pagkakataon si Brian to become kung ano yung kailangan niyang maging siya, ikaw muna ang magparaya, ikaw muna ang umintindi. Ngayon kung si Brian tinake advantage yun, naghanap ng iba, naka-move on talaga, at least ikaw, hindi mo pinabayaan yung sarili mo at hindi mo pinabayaan yung anak mo. Mahirap kasi isandig ang buhay niyong mag-ina sa isang lalaki na although mahal ka ng walang humpay, wala namang kakayanang buhayin yung sarili niya. At least not yet. Okay? So magpaubaya ka muna, Jenny. But start building yourself up while you wait for Brian to be ready. Okay? So I hope, Jenny, nakatulong ako sa sitwasyon mo at sa mga kabisyo natin na may problema katulad ni Jenny, you can always reach me sa aking Facebook page, DJ Lala Banderas. You may send a text message sa ating biyahe text line 0917-851-4329. Again, 0917-851-4329. Love, eto na nga ang huling punto ng ating biyaheng hanggang sa muli. Like what I've said kanina, don't cry because it's over. Smile because it happened. Minsan, nakakatagpo tayo ng taong magmamahal sa atin ng higit pa sa inaakala natin. But because akala natin, andyan lang sila palagi, hindi tayo nag-e-effort to make them stay. We neglect them. Therefore, often end up in regret. Kaya naman kung nanghihinayang ka sa nawala sa'yo kasi pinabayaan mo, don't beat yourself up. Learn from it. Try again if you can. But if not, just be happy na once in your life, dumaan yung tao sa buhay mo na naniwala at nagmahal sa'yo ng buong buo. Hindi mo man siya makuha pabalik ngayon, who knows? Baka naman magkita kayo ulit and this time you'll do better than you did before. For now, let them be happy and be happy for them. They deserve that. Magabang ka na lang siguro sa susunod na pagkakataon. Ika nga nila. Hanggang sa muli. Klaro? Nako, sa mga kabisyo natin, I think that's it for me tonight. Maraming salamat po for sticking with me sa 3 hours of our show. And I hope marami kayong napulot na matututunan sa aking programa. And if you want more of that, you can always revisit my episodes ng Biyahe sa Love Radio Manila's YouTube channel. Punta lang kayo sa playlist, hanapin nyo yung Biyahe. Okay? At syempre sa mga kabisyo natin, you can also follow me on my socials, DJ Lala Banderas on Facebook, Twitter, Instagram, and TikTok. At pwede din kayo yatang bumoto. I think pwede pa sa Lionheart TV. Yan para sa amin ni DJ Rakitera. If you wanna show some love and support para sa kanilang best radio jock, all you have to do ay pumunta sa Lionheart TV website and just vote for us ni Rakitera para sa best radio DJ or radio jock.
Okay? Sa mga kabisyo natin, I gotta go. Nakasama niyo po para sa programang Biyahe. My name is DJ Lala and this is my show, Biyahe. Ang programang sakto. Klaro, diretso ng 90.7 Love Radio. GV lang. Walang hate, puro love lang. Good night, everybody. Bye! Love you! Always your number one. SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.